Isa. This. Okay. Abot nga ako ng upuan mo.
Malayo pa naman yun. Bakit? Balik ko na lang ako. Opo. 500. Yung haba niya, 45 ano? Kuhanin ko na lang niya. Para at least alam ko para matandaan ko. Para matandaan ko. Baka Two months. Hindi nila sila. Gina G. Alam mo Gina G ba? Ha? Alam mo yung Gina G? Yun. Ano?